Do you want me to? Magandang araw muli sa inyo mga magulang at mga mag-aaral ng ika-6 na baitang. Narito po muli ako upang talakayin sa inyo ang ating aralin sa Mathematics 6, Quarter 1, Week 3 na naaayon sa ating Most Essential Learning Competency number 5, gayon din sa inyong mga math module. Ito ay ang dividing simple fraction and mixed fraction. Handa na ba kayong matuto? Umpisa natin sa dividing of simple fraction. 8/9 divided by 2/3. Ang 8/9 ay ang dividend at ang 2/3 ay ang divisor. Step number 1. Write the reciprocal of the divisor. Paano isinusulat ang reciprocal ng divisor? Reciprocal of the divisor 2/3 is 3/2. Ano ang napansin ninyo? Tama, pinagpalit lang natin or pinagbaliktad lang natin ang divisor. Kaya't ang 2/3 ay naging 3/2. Step number 2. Change division operation to multiplication. Paano? 8/9, change natin ang division to multiplication, and then the reciprocal of the divisor, which is 3/2. Step number 3, multiply using cancellation. Titingnan natin kung mayroong common factor or greatest common factor sa pagitan ng dalawang fraction na ating minumultiply. Tingnan natin sa numerator na 8 at denominator na 2. Meron ba siyang common factor? Tama. Meron siyang common factor na 2. Kung kaya't, i-divide natin ang 8 at 2 sa 2. 8 divided by 2 equals 4. Cancel natin ang 8. At 2 divided by 2 is 1. Cancel natin ang 2. Sa pagitan naman ng numerator na 3 at denominator na 9. Meron ba siyang common factor? Tama. Ang kanyang common factor ay 3. Kung kaya't, i-divide natin ang 3 sa 3 at ang 9 sa 3. 3 divided by 3 is 1. Cancel natin ang 3. Then 9 divided by 3 is 3. Cancel natin ang 9. Pagkatapos ito, i-multiply na natin ang mga numerator at ang denominator. 4 times 1 and 3 times 1 equals 4 times 1 equals 4 and 3 times 1 is 3. At ang pinaka-last step ay isi-simplify natin ang sagot. Yung 4/3 ay improper fraction. Gagawin natin itong mixed number. Paano? I-divide natin ang numerator na 4 sa denominator na 3. So, 4 divided by 3 is 1. Ang remainder 1 ay ang bagong numerator at kopyahin na lamang ang denominator na 3. Ang final answer niya is 1 and 1/3. Narito ang isa pang halimbawa. 4/5 divided by 1/8 equals 4/5. Change natin ang division to multiplication times reciprocal of 1/8 is 8/1. Ngayon, mumultiply natin. Tingnan natin muna kung mayroong cancellation na posibleng gawin. Meron bang common factor? Ang 4 at 1? Wala. Ang 8 at 5? Wala din. Kung hindi pwedeng mag-cancellation at walang common factor, magpo-proceed na tayo sa multiplication ng dalawang fraction. I-multiply ang both numerator, 4 times 8 equals 32, at both denominator, 5 times 1 equals 5. At ang last step ay simplify. 32 na numerator i-divide sa denominator na 5 and then kopyahin ang denominator. 32 divided by 5 equals 6 at ang remainder na 2 at denominator na 5. Ang final answer is 6 and 2/5.
Nakuha po ba? Kung ganon, answeran nyo na or sagutan ang Learning Task 1 na nasa page 14 ng inyong mga math module. Narito naman ang dividing mixed number by another mixed number. Tingnan ang halimbawa. 6 and 1/3 is a mixed number divided by another mixed number which is 1 and 1/2. Narito ang mga steps. Una, i-change natin ang mixed number to improper fraction. Yung 6 and 1/3 ay gagawin nating improper fraction. Ganun din ang 1 and 1/2. Paano? Sa 6 and 1/3, ang whole number na 6 ay multiply natin sa denominator na 3 at i-add ang numerator na 1. Then, kopyahin ang denominator. Ganon din sa 1 and 1/2. Ang whole number na 1, i-multiply sa denominator na 2 at i-add ang numerator na 1. Kung kaya't 1 times 2 plus 1. And then, kopyahin ang denominator na 2. So, 6 times 3 plus 1 equals 19. At denominator na 3, ito na ngayon yung improper fraction ng 6 and 1/3 na change na natin ang mixed number to improper fraction. Dito naman sa 1 and 1/2, divided by 1 times 2 is 2 plus 1 equals 3, then kopyahin ang denominator na 2. Ngayon, i-change naman natin ang division sign to multiplication sign, and then kunin natin ang reciprocal noong divisor na 3 over 2. Kung kaya't 19 over 3 times reciprocal of 3 over 2 is 2 over 3. Kasunod na step, multiply numerator by numerator and denominator by denominator. 19 over 3 times 2 over 3. Bago tayo mag-multiply, tingnan muna natin kung possible ang cancellation method. Tingnan sa pagitan ng numerator at denominator ng dalawang fraction. Meron ba siyang common factor? Wala. Kung ganon, imumultiply na natin ang numerator by numerator and denominator by denominator. 19 times 2 equals 38 and 3 times 3 equals 9. Kasunod nito, ang 38 over 9 ay ating isi-simplify. No? Change improper fraction to mixed number. Kasi ang ating final answer ay kailangan nakasimplify. Paano? I-divide natin ang 38 sa kanyang denominator na 9 and then kopyahin ang denominator na 9. 38 divided by 9 equals 4 at may remainder 2 and then kopyahin ang denominator na 9. Kaya ang final answer nito ay 4 and 2 over 9. Naintindihan po ba? Pwede na tayong magsagot sa ating Learning Task 2 sa page 15 ng inyong mga math module kung ito ay inyong naintindihan. Narito naman ang dividing whole number by mixed fraction. Divide natin ang whole number na 14 sa mixed fraction or mixed number na 1 and 1/5. Paano? Step number 1, make whole number to fraction. Then change mixed number to improper fraction. Gawin natin. Ang whole number na 14 ay gagawin nating fraction. So 14 becomes 14 over 1. Dahil sa ating mga nakalipas or nakaraang pag-aaral, to change whole number to fraction, nilalagyan lamang natin ito ng denominator na 1. And then, change din natin ang mixed number to improper fraction. Paano? Yung whole number na 1, multiply natin sa denominator na 5, saka natin i-add ang numerator na 1. So, 1 times 5 plus 1, and then copy the denominator. So, 14 over 1 divided by 1 times 5 is 5, plus 1 is 6. So, 6 over 5. Kasunod ito, i-change natin ang division sign to multiplication sign and get the reciprocal of
the divisor 6/5. Gawin natin. 14/1 times 5/6. Kasunod, i-multiply natin ang numerator by numerator and denominator by denominator. Gamitin natin ang cancellation kung meron tayong makitang common factor. So, 14/1 times 5/6. Tingnan natin kung may common factor sa pagitan ng numerator at denominator. Sa 14 at over 6, sa 14 at 6, meron ba siyang common factor? Meron. At ang common factor niya ay 2. Kung kaya't i-divide natin ang 14 sa 2 at ang 6 sa 2. 14 divided by 2 equals 7. Cancel natin ang 14. And 6 divided by 2 equals 3. Cancel natin ang 6. At kasunod nito, kung wala ng cancellation na magagawa, ay multiply na natin. 7 times 5 at 1 times 3. 7 times 5 equals 35 and 1 times 3 equals 3. Kasunod nito ay isi-simplify na natin. Ang pinaka-last step is simplify. Change improper fraction to mixed number. Yung 35 over 3 ay di-divide natin. No? Yung 35 i-divide natin sa 3. 35 divided by 3 equals 11 at merong remainder na 2 and then kopyahin ang denominator na 3. Ang final answer is 11 and 2/3. Narito pa ang isang halimbawa. Whole number 25 divided by mixed number 2 and 1/4. Gagawin nating whole number ang 25. Or gagawin nating fraction ang whole number na 25. Kung kaya ang 25 ay magiging 25/1. Divided by, change natin ang mix or ang mixed number na 2 and 1/4 to improper fraction. I-multiply natin ang whole number na 2 sa kanyang denominator na 4 at saka i-add ang numerator na 1. 2 times 4 plus 1 and then copy the denominator. Equals 25/1 divided by 9/4. Pagkatapos ito, i-change natin ang division operation to multiplication and then write the reciprocal of the divisor 9/4. So, ang sagot dyan is 25/1 times reciprocal of 9/4 is 4/9. Tingnan kung pwede ang cancellation sa pagitan ng mga numerator at denominator. Meron bang common factor sa pagitan ng 25 at 9? Wala. Sa pagitan ng 4 at 1? Wala. Kung kaya, i-multiply na natin ang numerator sa numerator at denominator sa denominator. 25 times 4 is 100 and 1 times 9 is 9. Pagkatapos ito ay ating isi-simplify ang 100/9. 100/9, no? 100 divided by 9 equals 11 at meron tayong remainder 1, then copy the denominator 9. Ito na ngayon ang final answer, 11 and 1/9. Madali lang ba? Ngayong natutunan nyo na ang division of whole number with mixed number, pwede nyo na pong sagutan ang inyong learning task 3 at 4 na nasa page 15 ng inyong mga math module. Maraming salamat sa inyong panonood. Abangan ang susunod pang mga video tutorial na aking gagawin.